Gay, ayaw sa kay ang kukuan. Hello. Hi. Ala, ayaw sa kay nagkuan ko nagtawel ako. Hi guys. Shh. Di mag-away. They're having their best lives. Hi. Hello. Hello. Ayaw sa akin nagtawel ako. Hi everyone. Come here, come here. Let's go to the beach. Each. Come here, come here. Come here. Come here. Come here. Come here, Alibo. Hi guys. Hello mga mads, ako karon diri sa magsaysay ni Misamis Oriental and bisag dili puti ang balas diri, grabe nice kayo ang beach and ang balas bitaw sa beach perfect, dili batuon pa gyud. And I am here with the dogs. Hi. Shh. Come here, come here. Come here. Hi guys. They're so nice. Hindi daw taglaki diri. Hoy! Come here. Oh. Yun ako naspatan mga mads. Hoy! Chismis.